ang sumapit sa aking buhay. Ako'y wala ng pag-asa na makamit ang ligaya. May pag-asa pa kaya magliwanag ditong aking landas? Yeah! Marami ang naantig sa kwento ng buhay ni Kuya Rodel. Ito yung magbubukid na bulag. Tatlo silang magkakasama sa kanilang bahay pero lahat sila ay may kapansanan. Ang kanyang ina ay lumpo at ang kanyang ama naman ay may sakit na tuberculosis. Sa araw na ito ay samahan niyo ako mga kabalikat para muli po nating bisitahin si Kuya Rodel. Dito po sa aking channel, Uragon Pinoy. Kamusta naman kayo, Nay? Kamusta po yung paa niyo po? Hindi pa. Nakakahakbang-hakbang naman po. Oo, Ikaw, Kuya, kamusta? naman. Hindi lang nakahiga. Kamusta naramdaman mo? Ha? Ayun, naubo din. Naubo. Noobo, Yung dati. asma. Ayos mo pa. Kamusta po yung buhay dito? Kuha na lang. Nabigay-bigay lang kung mga bigay. Naantay lang ng magbibigay po. Oo, natin mga yung pamangkin ko. Yan, kapag Wala naman mapagkakakitaan, ano? yung Mexican na pinita ko. May diferensya. Ilang taon. Tapos si Ate Sonia naman, lumpo, Nakalakad man yan kung tungkod. Pero hindi siya makatayo ng matagalan. ay, hindi na. Nakita yung mga kaunti na. Kaunti lang. Pero wala pa rin pag-asa para makapaghanap buhay, ano? Parang naisip ko. Umiksi yung paa niya? Ay, bakit daw umiksi? Ako mukha niya. Bakit daw umiksi yung paa mo, Nay? Ito ang Ay, ito pala kabahat. Yung isa maiksi, tapos ito mahaba, hindi pantay. Hindi na pumantay. Tapos ngayon, hirap ka na makalakad. So ito po, dinalan po natin ng bigas po si Rodel, si Tatay Rodelio, at si Ate Sonia. So ngayon po ay wala daw po dito si Rodel, nandun daw po ulit sa bukid. So pupuntahan po natin si Rodel, hahanapin po natin kung nasaan po si Rodel. So tara po, samahan niyo po ako.
Tay, hanapin namin si Kerodel ha. Nay, Sonia, hanapin namin ha. Diyan sa bahay dito. Opo. Sige po. So ngayon po ay hahanapin po natin. Walang ano? Hindi ka nagtanim? Hindi ka nagtanim ngayon? Oh, maulan-ulan ano? Tara, buta tayo dun kasi meron akong mga itatanong sa'yo. Bahay. Oo. Pero dahil may mga itatanong ako sa'yo. Itatanong ko sa'yo kung meron ka bang syota. Halika dito ka, umuulan. Ayaw. Wala pang syuta. Hindi na makakita tayo. Hindi mo makita eh. Bakit? Naghahanap nga siya, hindi naman siya makakita. Eh, paano makakita? Paano ka makakita? Eh, walang paningin. Ay, hindi ka talaga makakita. Makita. Pero Del, sabi mo, 7 taon ka nung nabulag ka. Nakita mo pa yung mundo, no? Oo, kita lahat mo ko na-enjoy ko pa rin yung kabataan ko. Nakita mo pa rin yung ganda ng mundo. Kaya Rodel, meron kasi tayong sponsor na taga Japan. Si Filipino single mom in Japan. Ngayon, tinatanong niya kung ano daw yung mga gusto mong bilhin para sa sarili mo. Ilingin mo na. Ilingin mo, magiling ka pa. Babae po. Ano, babae? Anong gusto mo? Anong size ng sapatos mo, ng paa mo? Anong size kayang paa niya? Mga size, pareho lang yata tayo ng paa eh. Parang paras lang, mataba-taba lang konti siya medyo. Siguro mga 7. Size 7 Tapos yung t-shirt mo medium. Tapos gusto mo ng shades. Alamin? Oo. Para pogi Pag lumabas ka, naka-shades ka para pogi. So yun po, ma'am, Filipino single mom in Japan. Ito po si Kuya Rodel at ang sabi sa akin, kamusta ko daw siya sa'yo. Kamusta ka naman? Ako? Oo. Ayos lang ako. Ha? Ayos lang. Ayos lang. Tanggap mo na talaga na ganyan na yung kalagayan mo, Wala tayong magawa. Ito yung binigay sa atin. Kailangan natin tanggapin. Kuya Rodel, halimbawa bigyan ka ng pagkakataon na makakita ka uli. Sino yung unang-unang gusto mong makita? Halimbawa, binigyan ka ng pagkakataon na makakita ka uli. Sino yung unang-unang gusto mong makita? Aba yung nagbigay ng tulong. Pero hindi dahil sa hindi ako makakakita.
Si mama mo, si papa mo, Ayan. Sunod ako na yan. pangalawa na lang. Pero sa kalagayan mo kasi Kuya Rodel, ano eh, bata pa siya nabulag, ano? Bata ka pa nabulag. 30 years na bulag. Kabila niya para makakita pa. Itong Pero nakakaninag ka pa naman, nakakaninag ka pa. Liwanag pa yan. Lahat na yung Kabila ka din pulinsya dyan, nadami. Pag ako, nakikita mo pa ako. Hindi, wala akong makita eh. Tayo magkaharap niyo. Wala. Ay ano lang. Liwanag lang. Ninag. Parang kuwan lang. Parang nag-aabo-abo lang. Para kang may napapansin na, ano, na kaya pa isa. aninag. Yung ano, halimbawa, ikaw, nakapigit at tutukan ka ng flashlight sa mata. Meron maaninag. Kuya Rodel, meron kasi sa akin nagtanong. May nagtanong kasi sa akin. Ang bulag daw ba, yung walang paningin, nananaginip din daw? Abay, naman. Parang normal din yan. Kuwan. Kapag nananaginip ka, Kuya Rodel, nakikita mo ba, ano nakikita mo? Nakikita mo ba yung itsura ng mundo? Oo. Kung aling, kung kuwan mula nung hindi pa ako nagugulag, pag ako nanaginip, ganun pa rin ako. So ibig sabihin, kahit hindi ka nakakita, Sa panaginip, sa panaginip, nakakakita pa rin ako. nakakita ka pa rin. Kasi may nagtanong sa akin, may nag-comment, paano daw mananaginip kung walang, Paningin. kung wala, hindi niya nakikita, hindi niya nakikita yung paligid. Paano ka daw mananaginip? Pero sa palagay, sa sitwasyon mo kasi, Nakakita na. Nakakita ka na eh, no? Kaya bawat panaginip ko, parang hindi may paningin ako sa panaginip. sa panaginip. Awang ko lang dun sa mulat sa hinilang na walang paningin. Kasi ikaw nakakita ka na, no? Oo. Maray pumapasok pa sa imagination mo yung mga nakita mo noon, ano? Oo. So, ibig sabihin, nasilayan mo pa talaga yung mundo, no? Nasilayan ko pa. Oo. So, ngayon, ang kailangan mo, anong kailangan mo? Girlfriend. Hindi, joke lang, yun, pinapatawa lang kita para, sumaya ka lang, ano? Talagang kung pakailangan ko talaga sabihin ko ay may may magbigay ng kwan sa amin, pagkakitaan. Pagkakakitaan. Oo. Kung bibigyan ka ng pagkakakitaan, Kuya Rodel, ano naman pagkakakitaan yung gusto mo? Marami. Mag-alaga ng baboy. Uy, mag-alaga ng baboy, ano? Basta yung kayang lang, gampanan. Kaya mo mag-alaga ng baboy? Oo, pag-alaga lang. Sa mga pagkain, marami namang kamuting kahoy, ano? So, kung gugustuhin mo pala, mag-alaga na lang ng baboy. Parang mayroon ka pagkakitaan din. May pagkakitaan ka, at the same time, nalilibang ka rin, ano? Ngayon, hindi ka nagpunta sa bukid? Ay, hindi. Tinatamad pa ako. Bakit ka tinatamad? Umuulan. Ulan. Pero Kuya Rodel, pag nagtatanim ka ng ng mga kalakal, tulad ng mga kamuting kahoy, Ito tanim ko to ito mga kamuting kahoy, galing naman ni Kuya Rodel, oh. Ito po palang mga kamuting kahoy na to dito sa harapan ng bahay nila ay tanim po pala ito ni Kuya Rodel. Tignan nyo po kung gaano po kalawak yung tinanim po ni Kuya Rodel na mga kamote po. Yan po. Yan po yung mga tanim ni Kuya Rodel at mga puno po ng saging. Yan po. So ganyan po kasi pag si Kuya Rodel na kahit na po meron po siyang kapansanan ay hindi po yun hadlang sa kanya para po gumawa ng mga bagay-bagay na alam niya po na mapapakinabangan niya at kapag umani ay meron silang alternative na pwedeng makain po. So Kuya Rodel, ang gusto mo pala ay mag-alaga ng baboy. Bakit baboy yung napili mong alagaan? Bakit hindi aso? Ito aso, oh. Hindi may bibinta yan. Mahagat pa.
Gastos pa. Pag nakakagat, gastos pa, no? So si Kuya Rodel, titignan natin ano kung merong magbibigay sa atin ng pang Bawat mayroong nagpapasalamat na ako. oo. Kung sakali magbigay, kung sakali may magbigay sa atin ng pambili ng ng baboy, anong masasabi mo? Maraming salamat sa tumulong na pakinggan nila yung aking yung aking Talaga ako. Kahilingan. hilingan. Sige, Nung unang punta ko dito, gusto ko sanang marinig yung boses mo pero hindi mo pinadinig sa akin yung boses mo. Baka sa ngayong pagkakataon, pangalawang pagkakataon kay Rodel, marinig ko na yung boses mo. Isang araw ko kanta. Kumakanta na isang araw? Hindi mo pakanta pag walang gitara. Ha? Nung kumakanta siya kuya, may gitara ba? May gitara? Nagasunod din sa radyo pagkanta. Sumusunod sa radyo. Kaya walang gitara. Kasi walang gitara. Pag walang gitara pala, hindi ka pala kakanta. Kahit kaunti lang, Kuya Rodel. Kaunting pagtingin. Sige. Sige. Pasikatan mo kasi may magbibigay sa'yo ng ng damit tsaka sapatos. Hindi na ito iligarte na lang. Sige. Yan. Sige. Okay, game. Tugtog. Tugtog ba? Don. Okay. Kay Yan na. kapalaran ang sumapit sa aking buhay, ako'y wala ng pag-asa na makamit ang ligaya. May pag-asa pa kaya magliwanag ditong aking landas, kung ito man ay sadyang kapalaran. Magtitis kahit na masaktan, kay lupit ng kapalaran ay sumapit sa aking buhay. Hanggang kailan ako magtitis sa madilim kong daigdig? Mali na yata Ang yun. ganda pala ng boses mo, kuya Kuya, natouch ako sa mo Mali yata eh. Kuya, natouch ako sa kanta mo. Ha? Natouch ako. Kasi parang meron kang merong mensahe. Merong message yung kanta mo. Natouch ako sa kanta mo, kuya. Kanta ng Ligarte. Ganun lang sa buhay, Kuya Rodel. Sa buhay kasi lahat naman tayo binigyan ng buhay na ni Lord, pero ang nangyari lang doon is hindi tayo pare-pareho Kaya nga tayo binigyan ng daliri para makita natin na bawat isa sa atin may pagkakaiba, hindi pantay-pantay Merong mataas, merong mababa, pero siyempre, ang panghahawakan natin doon is pare-pareho tayong binigyan ng Diyos ng buhay at mag-enjoy tayo, Enjoy na lang natin yung buhay natin, I-enjoy natin na naranasan natin na mabuhay sa mundo, Binigyan tayo ng chance ng pagkakataon, Laking biyaya na sa atin na tayo nabuhay tayo dito sa mundo. Pero sa sitwasyon mo na yan, wala ka namang sama ng loob. Wala sama na loob eh. Sa isip ko hindi man tayo bibigyan ng kung na hindi kakayanin eh. Yun ang tama. Binigay sa atin to, kaya natin to. Yun ang tama. Kaya tanggap ko lahat yan. Yun ang maganda. Kaya enjoy na lang natin, Nay,
Ilan taon po kayo nung hindi na po kayo naramdaman nyo po na hirap na po kayong makalakad? Kaya kung diyan ka nakakuha si mamay mo noon. At padalawin nung kagirero, kalakad ka ito eh. 2020 hindi na siya makalakad. Sa palagay mo, Tay, bakit kaya nangyari yun kay nanay na hindi na siya makalakad? So, anong yan? Parang stroke ang kanya na nangyari noon, yung napakalimutan. Hindi makasalita yan, gawa noon, naghinib na rin. Para siya na stroke? O parang stroke, sinalaman na rin. Ano yun, mild stroke lang ano? Oo. Doon niya naramdaman, simulang naramdaman na hindi na siya makalakad. Nagina paglakad niya. Nakalakad mo kundi. Saglit lang. Parang tayo lang siya tapos sakbang tapos Basta may tulipod. hirap na siya makalakad. Tapos ikaw naman, Tay, ilang taon na yung sakit mo? Aba, sakit ko noong 2015 pa ito. 2015 ako, nabanggit na nga pala yan sa nauna kong vlog, ano? 2015. May pagkakataon, Tay, na sinusumpong ka talaga. Oo, nagasuka ko ng dugo. Sumusuka ka ng dugo? Oo. Pag kung sinusumpong niyan, talagang gulpi. Basta ako sumungan ako niya, dami ko nga suka dugo. Pero nga hindi na, parang Meron kang, sabi mo po nga sa akin pala, wala kang ininom na gamot, ano? wala. Pero paano na, tawag dito, sabi mo okay ka na. Paano ka naging okay? Hindi ako nagkaroon ng dugo nga. Ubo na lang. Kasi lima na ako. Tubo na lang. Pero dati sumusuka ka talaga ng dugo. Oo. Pero hindi ka pa rin talaga makakilos. Ay, wala akong trabaho talaga. Talagang hinahapo ka pa rin. Kilos ko talaga. Pagkatilit lang nga niya. Mura. Pagpunta mo sa CR, hirap ka na. Hirap na. Ang hirap ng kalagayan nyo, Tay. Na magkakasama kayo dito sa isang bahay, meron kayong kapansanan lahat. Hindi alam mo. Yung kita nila. Pabalik-balik kasi ito. Sinubukan nyo na ba, Tay, na lumapit sa government organization para po masustentuhan po kayo ng ng gamot po? Hindi pa. Hindi nyo pa po na-try na lumapit po sa munisipyo, mga ganon? Ay, nakalapit kami yung kapagamot ko sa mga center lang, nagpacheck up yun, kung po yan. Nagbibigyan naman po kayo ng mga Bibigyan gamot, kami ng gamot. alternative po. Bigyan kami ng gamot, pagka mga pacheck up, bigyan ng gamot. Gaano tayo kahirap na tatlo kayo dito sa bahay pero lahat po kayo meron pong kapansanan? Ganda rin yun. Saan po kayo humugot ng lakas? Dasal na lang palagi. Oo, pag gabi, kung pinapangayon Diyos na. Bago matulog, nagdadasal na lang. Bigyan ng Na lakas bigyan ng na. mahaba pang buhay. Oo. Paano kapag hindi naman natin sinasabi, Oo. paano na si Kuya Rodel? Pag In case lang na hindi naman natin sinasabi kasi lahat naman tayo darating doon. Paano po pag dumating po yung panahon na wala na kayong dalawa? Paano na si Kuya Rodel? ayun, may kapatid yan. Mayroon pa mangkin. May mga pinsan. Opo. Oo, yun. Pero kayo dito, nakaka-survive kayo, binibigyan-bigyan din kayo ng mga pagkain, gano'n. Ganyan kahit yung pamangkin ko. Oo. Binibigyan-bigyan din kayo ng pagkain. Pero yung mga iba pang mga pangangailangan talaga hindi kaya. Kasi sa hirap ng buhay talaga, Alam mo lang di ang nakatrabaho. Oo. Nagbibigay sa akin mga pamangkin ko. Yung mga order ng aking pangariwang kapatid. Pag bigyan nila ninyo, yan hindi marunong maglapit. Hindi po kayo lumalapit? Hindi ako lumalapit. Bakit naman po? Kaya, yun sa ugali ko, hindi ako kasi na Mahihain po. hindi ako mayayin.
hindi ka Hindi ako mahilig. kung may magbibigay, salamat. Oo, Pero kung hihingi ka, Oo, pero- ayaw mo na sa'yo manggagaling na pahinging ganyan, pahinging ganun, ayaw mo ng ganun. Ayoko. So kung tutulungan ka, salamat. Mm. Pero kung ikaw yung lalapit para Hindi. humingi, hindi. Ayoko. Bakit tayo? Bakit? Yan yung ugali ko eh. Bali, yun na po yung nakalakihan mo po. Meron talagang taong ganyan matiisin. Oo. Kahit anong hirap na ng pinagdadaanan, hindi masabi sa ibang tao kung ano yung hirap na pinagdadaanan niya. Meron talagang ganyan. Ako, sabihin nga ako, hindi mo malapit-lapit yan. Pira ka tayo. Pero kung bibigyan, salamat ano. Oo. So yun po, muli po nating binalikan dito si Kuya Rodel po. Ito po yung magbubukid po na bulag. At yung kanya pong nanay ay hindi po makalakad. Yung tatay naman po niya ay meron pong asma, sakit na asma. So tatlo po silang magkakasama dito sa bahay at sila po ay lahat po may kapansanan. So ngayon po ay binalikan po natin po si Kuya Rodel para bigyan po ng bigas po, kalahating kaban na bigas. At maraming salamat po sa atin pong mga sponsors, lalo na po kay Ma'am Judy March, kay Ma'am Tiromi Jenny Seki, kay Ma'am Polter Daily, kay American Tracking Wife, kay Tropang Global, kay Ma'am Maria Ligaspi, kay Sir Tating, kay Willowa Rain, at syempre ko po kay Mrs. Jones. Ganoon din po sa akin pong mga kaibigan po sa YouTube, kay Banat Bagsik, kay Maldita, at kay Gemotelli, kay Max at Wency, at sa iba pa po na mga kaibigan po natin, syempre po kay Spartan Warrior, kay Fog Mountain. So yun po, sa lahat po ng mga sumusuporta po sa akin pong channel at sa akin pong FB page ay maraming salamat po sa inyong lahat. Nawa po ay pagpatuloy nyo po ang suporta po sa akin dahil mas marami po tayong matutulungan. So ito po yung bahay po ni Kuya Rodel. Ito po. So pinakita ko na po ito sa nauna ko pong vlog. Ito po. At ito din po yung kanya pong lugar po dito. Ayan po, na papalibutan po siya ng bundok po. So yun po, maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta po sa aking channel. Sa mga bago lang po sa aking pong channel, huwag niyo po sanang kalimutang mag-like, mag-subscribe, click notification bell, at paki-share na rin po para po mas lumawak pa po ang ating channel at mas marami pa po tayong malapitan na nangangailangan. So yun po, hanggang dito na lang po at ingat po kayo palagi. God bless po.